Ay, ano nangyari doon?
Kapatid Pinoy, mega love shoutout. Salamat. Musta? Musta ka na kapatid? Kapatid Pinoy, baba ka ng bahay dyan. Ano ko nga. Ay, hindi ka pa pala nakagawa ng ano mo. No? Okay lang. Bago na naman to. Ang alin bago na naman to, kapatid? Nalubat ako kanina, nag-gilis ako. Kain guys. Nagutom ako. No, start na naman ako. Nalubat kasi ako kanina, tanghali. Kain kapatid. Hindi ka na busy kapatid Pinoy. Wala ka kasing playlist eh. Tawag ka sa akin kapatid. Tiruan kita. Bagong kanta ko yan. Hindi naman kita ma-playlist rin eh.
Hello, Mega Love shoutout. Ha? Pasaway.
Jerlyn TV, mega mega love shout out. Naputol yung kuko ko, guys. Sayang. Nanghinayang daw po sa kuko ko. Putol. Jerlyn, you have jacket now. Ay, may premiere pala ako. Hello guys, mega mega shout out.
Hello, Jerlyn from Pinoy. Mag-love shoutout, guys. Sa Tomilan in the house. Anthony Jude, mega love shoutout. Hi there. Hello. Kumusta? Babalaki ng mga bahay dyan, guys. Magdikitan kayo, guys. Welcome from Anthony. Kumusta ka na? Salamat sa pagdalaw mo sa munting bahay ko po. Ayun. Marami salamat. Bahay mo, Jerlyn from Pinoy. Ayan, nagbaba ng bahay si kapatid Pinoy. Ayan, thank you so much, Anthony. Mega love shout out, guys. Hugas na ako kamay. I am need host. Ano yun? I am need host. From Anthony Jude. Saan na bahay mo, Jerlyn from Pinoy? Ano daw sa niya? I am need host. What you need? Anthony, where you from? Anthony Jude. Anthony Jude, can you drop your link? Ano ibig sabihin yung I am need host? Ano? Hindi ko maintindihan. O ano, kailangan mo ko? What you need? Anthony Jude. What? Guys, kain. Nagutom kaya ako, guys. Dami kong pagkain, guys. So, di na ako papaya. And guys, mega love shout out. From house.
I am Sri Lanka. Ah, you're from Sri Lanka. Ah, okay. Bigyan mo ng jacket si Jerlyn. May jacket na siya kapatid Pinoy. Magbaba pa siya ulit ng ano niya. Ay, may premiere pala ako. Tingnan mo. Ay, natapos nata premiere ko. Love, may premiere pala ako, guys. Patamsak naman ang premiere. I am work Saudi. Kalimutan ko, may premiere pala ako. Bakit daw tabi?
Nagutom guys. Tabingi pala yung video ko doon. Guys, nandito kami ngayon sa restaurant. For the first time, ganda-ganda talaga ng restaurant dito. Guys, ganda talaga siya. Inday no jacket. You have jacket, Anthony Jod. Guys, wait lang. Nandun ako sa premiere ko. Guys, kain. Subo na subo ko bang na pinapanood ko yung ano ko. Yung premiere. I will check. Anthony Jordan from Pinoy. Guys, konti na lang matatapos na yung ano ko. Now eat either. Ano yun? Dinner. Mali na namin pa nagbasa ko. Eat dinner. Ano yun? Mali naman yung ano niya.
Ay, tapos na. Thank you so much guys sa pumunta sa ano ko, sa premiere. Sisi Koy Christian TV, mega love shoutout. Kamali pa, no? Pinoy, thanks so much from Anthony Jude. Sisi Koy, thank you so much sa pawaiti mo dyan. Thank you, Anthony Jude. Mega love shout out guys sa Formula in the house. Sisi Koy Christian TV kain. Patapos na pala ako. Ngayon lang ako nagyaya. Musta kayo mga lalabs? Mega love shout out guys. Anthony Jude, thank you so much. Mega love shout out. Mega love shout out sa 3 million in the house. Ako may natawag sa akin.
Hello, mega love shoutout kung kadalman. Playback Anthony Jode from Pinoy Family Driver. I'm Saudi from Anthony Jode. Mega love shoutout. Kanina Sri Lanka, ngayon Saudi naman. From Pinoy Family. Hindi ko alam. Natawa tuloy si kapatid nga kung kadalman. Paduguin pang ilong ko dyan eh. Ang English speaking pa ako eh. Reply na ako ng premier mo. Salamat si Sikoy Morhop. Ano ba talaga Anthony from Pinoy Family Driver? May FB ad Pinoy. Pune. Ano yung Pune? From Anthony Jude. Anong kaguluhan to? From kung kadalman. Hindi ko nabutan. Okay lang si Sikoy. Salamat sa pag-reply mo. Mayora Music Lover. Ganda ng pangalan ni Sisi ko yung music lover talaga. Mega love shoutout kung kadalman from Mayura Music Lover. Mega love shoutout guys sa 4 million in the house. Padugin pa yung ilong ko ni ano eh. Itong taga ano eh, ibang ano eh. Ibang hindi ko lang pangalanan. Hirap na hirap na nga ako mag-English eh. Di ba? Mega love shoutout din sa iyo, Mayora from Kung Kadalman. May FB Jode Cruz from Anthony Jode. O, diba? Yan, mga lalabs. Yan nyo daw si Anthony Jode. Kanta ka lalabs. From Mayura Music Lover. Si Sikoy. Ikaw kayo kumanda dito si Sikoy. Pag ako pakantayin mo, baka lilipad yung mabutik eh. Parang si Raulo from Pinoy Family Driver. Hayaan mo na kapatid Pinoy. Hindi niya alam yung siguro lugar niya. Hayaan mo na lang. Mega love shoutout guys sa 5 million in the house. Hindi niya alam siguro kung saan siya. Natawa tuloy si kapatid kong kadalman eh. Hindi nga niya alam kung taga saan siya. Hayaan na lang natin. At diba yung una, taga ano siya. Hindi niya alam kung taga saan siya. Oo, hindi nga niya alam. Diba dalawang lugar niya? Baka kalahi din natin yan, kunwari lang yan. Mamay, check ko yung bahay niya. Walang address pala from Kung Kadalman. No, wala siyang address, dalawang lugar. Panoorin ko yung mamaya yung ano niya. Yung bahay niya mamaya. Kung anong salita nila. Nandun pa kasi ako sa ano eh. Nireply ko yung ano ko, yung premiere ko. Para sa Watch Hour. Hindi niya alam kung taga saan siya. Walang address pala. Nakakatawa na yung tao na yun. Pahirapan pa ako mag-English. English Manday. Diba? Mega love shoutout guys. Baka mamaya Indian na naman. Baka mamaya na naman taga Maynila. O, di ba? Taga ibang bansa nga host. Pinanood mo kung kadalman?
Napanood ko video niya, ibang salita ay ganon. Baka taga doon yung una niyang binanggit. Hindi na lang natin anuhin. Hindi ko na lang anuhin. Baka ano siya. Ano siya magalit ba? Oo, Pinoy. Talaga? Check ko nga. Baka kunwari lang siya. Tingnan ko nga yung bahay niya. Pinoy ba talaga? Hirapan pa tayo mag-ano dyan. Umintindi dun sa mga ano niya. Panoorin ko nga yung video niya. Nung salita. Baka Saudi siya nag-work pero taga... Oo, siguro kapatid. Ay, ibang salita. Anthony Jude, I'm watching your video now. Hindi ko man maintindihan yung sinasabi. Antok na ako, kapatid. O sige, kapatid Pinoy. God bless. Good night. Ingat lagi. Mukha niya parang taga... Oo, siguro. Inday Nosong. From Anthony Jude. O, di ba? Naintindihan niya siguro. Hi, sir. I'm watching your video. You're from Sri Lanka. Thank you so much for coming my channel, eh. Ah. Thank you so much sa pawaiti-waiti mo, Anthony Jude. Anthony, I'm watching your video. Ibang lahi nga talaga pala siya. Pero hindi natin malaman kung taga saan talaga siya kasi dalawang binanggit niya eh. Mega love shoutout guys. Anthony Jude, you are there? I give you another bananas. Anthony Jude. You are still there? I give you another banana if you are there. I give you ayuda. O, diba? Ano ba yung English ng ayuda, mga kapatid? I am still watching your video, Anthony Jude. Finish.
Mega mega love shoutout guys. Mega mega love shoutout guys. Natawag ako sa iyo. Okay, kapatid. Anthony Jude, yes there. You're from Sri Lanka, Anthony Jude. Okay, but now you work in Saudi. Okay, bro. I am work hotel. Okay, Anthony. In Saudi? Okay, bro. Always take care there. Diba? Hindi spoken. Mega mega love shoutout, guys. Anthony Jod, Hidrak Herling. Herling na daw, Sling. Talagang di ako talaga ako marunong mag-English, guys. English pa more. Okay, friend from Anthony Jod. Pasaway.
Mega love shoutout, guys. Yung kapatid, may jacket ka na kapatid. Hindi marunong may ganito lang siya sa... Mega love shoutout, guys. Sa 2 million in the house. Kunti pa yung hot shower ko. Mami, sabi niya, I love you, Mami. My best friend will always love you. What time now? I'm here in Jordan ka, bro. Anthony Jude. 9:44 in the evening. Mega love shout out, guys. Sa pamilya in the house. James Gibi, mega love shout out, sir. How are you? Thank you so much for thumbs up. Thank you, sir. James Gipi. Where are you from, sir Gipi? Mega love shout out, guys. At 3 million in the house. You, Jordan? Yes, Anthony. I'm here in Jordan. No, Philippines. I'm Philippines, but I'm work here in Jordan. Playlist ka sa akin. Kahit nga lang kita nakita. Kahit nga lang ka lang tumalaw sa bahay ko. Mega love shout out, guys. Same time, Saudi, yes. Now in Saudi and Jordan, the same time. Now in Saudi is 9:45. Also, Jordan also 9:45. But only now in summer, the same time. But the winter, not the same. Taga Santa Cruz. Cagayan. Ikaw. Mark. Sir Anthony, how many years you are there in Saudi? Ligan Cruz. Ligan. Ligan. Ano salita ito? Yes, from Anthony Jude. Thank you so much, Sir Anthony Jude. Bisaya Cruz. Pareho rin. Ako, Ilocano, Bisaya man ako. Ilocano, Long Bisaya. time there. Okay. Many years. Yan guys, mega love shoutout guys.
Ano sabi niya? You work hospital? No, I'm not working hospital. I'm working the house. Cleaning. I'm working the cleaning girl. Oh, mega love shout out, guys. My dear, oh. What you mean, my dear, oh? Sir Anthony Jod. Mega love shout out to 2 million in the house. Sige, lapag bahay mo, Brad. Rampong kadalman. Kaya nga, host, thank you sa'yo. Salamat din. Okay, from Anthony. Thank you so much, Sir Anthony. Maglablaban kayo dyan, mga guys, ha. Ayan, ang dalawa kasi cellphone ko nakapit. Ayan. Oh. Ayan, kay Jomar. Yun naman sa isang ano ko. Mega love shout out, guys. Yan, nagpapa ng bahay si Jomar. Maglablaban kayo dyan, guys. Sabi Brad, balik pa po. And watch. Salamat, kung kadalman. Wala na lang daw siya ng 250 WhatsApp. Nag-pay ko na lang siya. Diba? Yung pag di ko maubos to mo kasi. How is your work? Good. Yes. Thanks God. My work is very good. Tama ba yung English ko, guys? Ano naman ako. Padugin ng ilong ko dito eh. Mega love shout out, guys. Sakit ng likod. Thanks God. Yes, thanks God, Sir Anthony Jude. Thank you kung kadalman kang Jomar. Inubo ang host nyo, guys. What time is 6:66? What do you mean, Sir Anthony? What time SL 16? LS ko? What 66?
What you mean, Sir Anthony? Gumardan full tank, almost 2 minutes watts at kalimbang pasupply na lang po brad from kadalman. Ang dawi kong kadalman sa buwan. Salamat bro, from kadalman. What time sleep? Later, Sir Anthony. Ikaw ba kung kadalman, nilalaman siya ako kumakapit. Mega love shoutout, guys. What you work there in Saudi, Sir Anthony? Sisi ko, 15-7, kami kalap siya sa si... Nagdanda sisi ko. Nakadirect pala ako sisi ko. Nagdikit dan mo, salamat sisi ko. Christy TV. Mega love shoutout, kapatid Dab. Sending love support, team one love. Ututut. Thank you so much, kapatid Dab. Cyril, mega love shoutout. Madam talaga, mega love shoutout, Madam Lyn. Huwag naman Madam, kapatid Cyril. Atin na lang. Huwag na lang yung Madam. O ano na lang. Lyn na lang. Di ba? Madam? Oh, social naman, Madam. Mega love shoutout, guys. Thank you so much, kapatid Dabs. Madam, work mo dyan eh, ha? Hi. Atin na lang, Cyril. No sleep you. Sir Anthony, later I sleep. I sleep. Atin na lang, Cyril. Wag naman yung Madam. Makamadam naman, wagas. Yayamanin. Food service from Anthony Jude. Number 8, Tansak. Thank you so much, kapatid Cyril. Ate, baka doble age ko sa age mo, Madam. Ilan taon ka na ba, kapatid Cyril? Okay lang sa akin, ate. Huwag na yung Madam. Social naman yung Madam. Pangmayaman yun. Huwag naman yung Madam. Ate na lang. Matanda man sa akin o mabata, gusto ko ate pa rin. Ayoko yung Madam. Social naman yung Madam. Mabilis ang big mark. Bakit, Cyril, kapatid, ilang taong ka na? Baba ka naman ng bahay dyan, kapatid Cyril. Baka hindi pa ako dikit sa'yo. Tagasan ka pala sa Pinas, kapatid? Bisaya man, kapatid. Cyril. Ayan, ganda, kapatid, di ba? Kapatid tayo dito sa YT, mga lalabs. Huwag yung mga madam. Pag dito sa YT, magkapatid tayo. Nakalimutan mo na ako. Yung time na marami tuwad sa atin. Maraming tuwad. Saan yun? Nakalimutan ko, kapatid Cyril. Promise. Sa ilis ko ba? May tuwad, ano?
Pati nga sa premiere ko may tuwad nga eh. Saan ba palala mo nga sa akin kapatid Cyril? Nagkadikitan na tayo doon kay Sir Pabi-Boys. Kakapatid Pabi-Boys, di ka kay Mayang. No. Doon pala tayo nagkadikitan. You need food. Thank you, Sir Anthony. La, I don't need food. I have food. I-check mo nga yung English ko, kapatid. English ng English kasi itong taon na to. Di mo ako marunong mag-English. Sa premiere ko ay tuwad, ikaw 5 tuwad sa ilis mo. Ay, oo nga no. Nalala ko na kapatid. Oo, 5 tuwad nga sa akin. Tapos, kailan ba yun? Kahapon din pala may tuwad yung ilis ko. Ay, oo nga. Kapatid, salamat. Nalala ko na kapatid Cyril. Yung saranghe. Oo, siya yung tumuwad sa'yo pala si saranghe. Siya pala yun. Nalala ko na kapatid Cyril. Ay, alam mo, matanda na talaga si ate yo. Bilis ko kayo makakalimutin guys. Promise. Doon ko pa nga naalala ko na tinuwaran ako sa LS ko. Walo na yung tuwad niya. Hayaan mo na kapatid Cyril. Bilang din yun siguro. Bibilangin din ni Lolo yun. Ako sa kapatid, marami akong tuwad. Chinik ko kanina yung mga mga videos ko. Pati yung kailan ba ako nag-ilis din. May tuwad din 3. Tinuwaran nila ako. Pero yaan mo na, inggit lang yung mga yun. Pero wala naman silang dapat kainggitan, di ba kapatid? Nawala din yun. Ako sino yun? Si Saranghe, tinanggalan ko kaya siya ng subscriber. Tinanggalan ko siya, in-unfriend ko siya. In-unfriend ko na daw. Baka siya rin siguro tumod sa akin. Tapos doon din sa siyempre makikita mo 'di ba kapatid kung saan nanggaling yung nagtuwad sa iyo. Sa premiere ko bago mag-start nawala yung 8. Oo talaga kapatid Cyril. Sa akin meron pa. Nag-check kasi ako kanina sa mga video ko. Ngayon nandun pa tapos nung isang araw din may tuwad ako. Sulong anak, mega love shoutout kapatid. Salamat sa pagdalaw. Kumusta ka na sulong anak? Salamat kapatid. Mega love shoutout guys sa pamilya in the house. Maganda nga yun, dagdag views din yun. Oo nga si Sikoy. Kapatid Cyril, hayaan mo na. Wala lang magawa mga yun. Tinuwaran na tayo. Hito, okay lang host from Sulong Anak. Salamat kapatid Sulong Anak. Ayan, may premiere ka pala si kapatid Cyril. Sige, tamsakan natin. Buti naman wala kang tuwad ngayon sa premiere mo. Ayun, nagtamsak na ako kapatid. Pang 26 like ako doon, tapos pang 7.
Anak mo ba yung kapatid? Ang cute naman nila. Yan, premiere ulit. O sige, kapatid. Ayan guys, may nakapin po tayo guys. Patamsak mo ng premiere ni kapatid nga Cyril. Sinong tumuwad sa inyo kapatid at bigyan natin ng marami? Hindi ko na yun nakikita kapatid. Hindi na rin siya napunta dito. Sulong anak. Salamat kapatid. Opo, twin sila yung Cyril Janel. Ay, ganun. Kaya pala silang nakapangalan. Twins pala. Ang kukit ng anak mo kapatid. Ay, may gilaw shout out. Anthony Jude. Thank you so much sa pawaiti mo dyan. Sana all may anak na babae. Mega love shoutout guys sa 4 million in the house. Ang cute-cute ng mga anak mo, si Koy. Sana all may anak na babae. Ano? Haha, ako sana lalaki din, wala kasi lalaki. Ako naman si Koy. Dalawang lalaki sa akin. Wala naman akong babae. Sana magkanak ako ng babae. Pero matanda na kasi. Magkanak pa kaya ako. Nangarap pa. Anthony Jude. Mega love shoutout. Pwede pa naman kapatid. Sana nga kapatid Cyril. Tamsakan ko ng 10 yung nakapin mo host. Salamat kapatid sulong anak. Ayan guys. Salamat kapatid sulong anak. Dito nga 50 nagbubuntis pa. O talaga kapatid Cyril? Pwede pa yun magbuntis? Ganyan? 50 na. O tanda na yun. Oh, salamat idol sulong anak from Cyril. Uy, pwede pa pala yun 50 mga anak. Oo, dito sa Italia. Ay, dyan pala dyan sa Sisikoy. Siguro yun, si Sarian 50, nakakatakot na yun. Matanda ka na dun, sobra. Tapos mga anak ka pa. Naku. Takot na, nakakatakot yun. Mula 25, gawin kong 35 tamsak. Wow, ang galing naman ni kapatid sulong anak. Grabe, sana all. Ilan na ba taon mo kapatid? Nako kapatid, 1980 ako. Ilan na ba yun? 1980 ka ako. Ilan taon na yun? Mapabilangan pa. Di ba gurang na? Magtanda na. 1993. Sino kapatid ikaw? Kapatid Cyril, ikaw 1993? O, ano yun? Ikaw ba yung 1993?
Ikaw, 84. Yung bata pa, di ba? Mahina ako sa mathematics. Nung pinaral kasi ako, nang mayabas lang ako, kaya mahina ako sa mathematics. Ako din sa silong ng mangga ako nag-school. ako kapatid, nung bayabas lang ako, nung pinaral ako lang ng mama ko. Diba? Sa silong ka rin ng mangga. May mga pasaway talaga tayo. Ngayong tumanda na, gusto na mag-aral ulit. Mega mega love shoutout guys. Sisi Kuy Orpa, mega mega love shoutout. Kumusta Sisi Kuy Orpa? Kakauwi lang galing bahay ni Inday Lyn Vlogs. Ay, magkalapit lang ba kayo dyan niyan nun? Ni kapatid na Inday Lyn, si Kuy Orpa? Dito lang ako babahos, tamsaksan na kapin. Salamat sulong anak. Pagod sis, namalansya ako doon. Talaga si Kuy Orpa. Aris ka na si Kuy. Thanks, support me from Anthony Jude. Amo ko dati yung... Disturbo talaga to. Iikot, iikot muna ako sis from Orpa. My have work tomorrow. Ano yun? You have work tomorrow yan eh. Yan si Madam Orpa, marami din na alagad yan. From Cyril. Hihinatawa si Sisi Koy siya, Orpa. Thank you so much sa pag-thanks tuk mo dyan, Sisi Koy Orpa. Mega love shoutout guys. Sakit na ng likod ko.
okay from Anthony Jude. Thank you so much, Sir Anthony Jude. Okay, good night. Good night to Sir Anthony Jude. God bless. Mega love shout out guys sa 3 million in the house. Mayura music lover. Ate more pop to busy daw. Dapat sa city mo. Mega love shout out guys sa 4 million in the house. FB okay from Anthony Jude. Gusto ka na kapatid Pinoy? Mega love shout out guys. Dali nga guys, tatayo lang ako. Sakit ng likod ko. Bigyan mo ko ng ano? Salsan? Dito. Ano yun? 50-50 nga okay? Kapatid niya, Pinoy ka din. Yan, mega love shout out. May imported ka pala, supporter. Hindi ko nga hindi ko nga alam kung saan siya eh. Sabi niya una, ano, Sri Lanka. Tapos sunod, Saudi. Mega love shout out guys. Malapit ka nang mamuni si Sikoy, Cyril. Ilang may kapatid sila yung asawa? Guys, bigyan ng shout out guys. Malaki naman ang watch hour mo, si Sikoy. 2.5 pa lang. Palang lang yun. Sa akin, liit pa lang. Palang lagi bawas ni si Lolo. Sa akin, si Sikoy, maliit pa lang. Bago pa kasi ako dito sa YT. Malit pa lang watch hour ko. Watch hour na lang kailangan ko, kapatid Cyril. Kapatid Pinoy, baba ko ng bahay mo.
Lit-lit pa ng watch hour ko. Mega love shoutout guys sa 3 million in the house. Tambay lang ako kapatid magtapon lang ng basura. Salamat kapatid Cyril. Jomar Simli, mega love shoutout. Tamsak ho. Salamat Jomar sa pagtamsak. Bukas ko na panoorin yung ano mo, yung
Medyo maulit Jomar. Lubat yung isang cellphone ko. Jomar Assembly. Yan, nagbaba ng bahay si Jomar. Thank you so much, Jomar, sa pa-thanks mo dyan. Naku, nantok na ako. Nantok na. Yan, yan, 5:30 tamsak na siya, host. Hirap kasi sa mobile. From Sulong Anak. Thank you so much, kapatid Sulong Anak. Oh, ang dami naman. And Jomar, mega love shout out. Salamat sa pag-thanks talk mo dyan. Lian D, mega love shout out. Salamat sa pagtamsak. Mega love shout out guys sa 4 million in the house. Jomar, mega love shout out.
Mega love shoutout, guys. Randy, mega love shoutout. Tamsak ulit host. So ito kapatid ano? Kapatid na sulong anak. Mga alagad mo ba yan, kapatid sulong anak? Then, Ma'am Dia Kanjumar. Salamat kapatid sa pagtamsak ulit sa akin. Sana all malaki bahay, Kapitan Tuhan. Kinchimoto at Pinchor. Ano bahay mo? Grabe, sana all. Yan, Baby Tree. Dami mo nga nagsisipon. Salamat, kapatid Baby. Ayan, itinigil ko sa'yo. Una sa'yo. San Baby Tree. Dami mo nga nagsisipon. Day to day. Rappel din, mega love shoutout. Sa'yo din to kapatid. Dami naman. Salamat sa pagtamsak ulit kapatid. Daming alagad. Dagdag mo na yan sa ano ko, sa bananas ko. Kapatid, sulong anak, ikaw ba to? Dagdag mo na yan sa ano ko. Sa bananas ko, kapatid. Jomar, salamat sa pag-thanks dok. Saan ka na, host? Inaantok ka na. Nandito ko sa Jordan, kapatid. Ano na kasi dito? 10:32 na ba? Nantok na ako. Naku. Sir, have pa more.
Kape muna from Jomar. Oo nga kapatid eh. Ano ba yung ballpen ko? Asawa ditong ballpen na to eh. Puro iim na dito sa Pinas. Oh, gabi na dyan kapatid. Jomar. 33 tamsak na nakapinhos. Wow naman. Galing-galing naman na. Kapatid kong sulong anak. Salamat kapatid. Sulong anak. Galing naman. Dagdag mo na yun sa akin, kapatid. Kapatid ka sulong anak, dagdag mo na yung banana mo sa akin. Jomar, baba ka ng bahay, kapatid. Ayudahan ka na ni sulong anak. Oo, kapatid, dagdagan kita ng 5. Po, salamat naman sulong anak. Thank you so much. Laking tulong na yan sa akin, kapatid. Thank you talaga. Jomar, mega love shoutout. Ano ba yung mga ballpen ko? Pasaway din. Nag-love shoutout guys sa 4 million in the house.
Dami ka pangalan mo, kapatid. Yung, di ba pag sinerge mo yung pangalan ko, kapatid, ano yung mauna doon? Inday Lyn nga, USA. Daming alagad ni kapatid kong sulong anak pala. Sana all. Yan guys, mega mega love shoutout. Ronald Tuason, mega mega love shoutout. Ikaw din yan, kapatid sulong anak. Ayan, mega love shoutout. Oo, kapatid. Wow, ang dami mo namang alagad, kapatid sulong anak. Mega love shoutout, Jomar. Kung kadalman, walang tulugan, host. Ha, ha, ha. Saan ka pa ngayon, kapatid, kung kadalman? Wala na talagang tulugan dito, magalas 11 na.
Cebu lang, host. Ay, yung ano, Cebu ka pala. Kalimutan ko, matanda na talaga si host niya. Ayan, anong oras na ba dyan? Madaling araw na ata dyan ah. Yan, mega love shoutout guys sa 5 million in the house. Halubat na ako. 3:44 AM na, nako. Bakit di ka makatulog kapatid? Mega love shoutout guys sa 5 million in the house. Kung nga rin inantok na nga rin mag alas 11 na ng gabi dito. Wala akong work sa ngayon, host. Nakatulog ako kahapon ng araw. Ay talaga, ano ba work mo kapatid ko kadalman? Babalakan ng mga bahay dyan guys. Mercadiser dati ng ina ako kasi ang layo. Ay, ganun po ba kapatid kong kadalman? Jomar, salamat sa pag-thanks do. Sisi Koy Cyril, salamat sa pag-stay home. Thanks to stay home. Cyril, kadikit dati from kong kadalman. Cyril, nagtamsak lang ako at bakas from kong kadalman. Sisi Koy Orpa, mega love shoutout. Sisi Koy Orpa, sinabi mo yung sa akin kanina na ano? Ginawa ko pero kailangan ng number ulit. Dating dikit po ako sa nakapinhos. From Orpa, Bastawag. Mega love shoutout guys. Take 9 TV, mega love shoutout. Sa'yo din to, kapatid sulong anak. Kambal sulong. Pang-apat ho, salamat.
Thank you so much, kapatid. Sis, ano yun? Yung gagawa ba ng ano ba si Sikoy? Kailangan kulit ng number. Or pasuklian tayo from kung kadalman. Batang Norte, mig love shout out. Dikitam sako, salamat. Wala ka bang number dyan, sis? Meron. Pero nakagawa na ako eh. Inano ko kasi. Nakatry ako, intry ko ngayon. May ano eh. May nakalagay na ano dito. Mapagkasabi. Kailangan ng ibang number. Bakit ganon? Yun din ginamit ko sis, parehong number lang. Oh, talaga? Bakit hindi ako makano dito? Ilan pa nagawa mo? Apat na ninja sis. Sa akin dalawa dito sa isang ano. Tapos yung isa, 10, baka na-over na ako. 6-9, baba bahay from kung kadalman. On the way, tip 9, from kung kadalman. Kung kadalman, bahay mo, kapatid from Orpa. Tip 9, 650 ako at Bell all. From kung kadalman. Tama na yun sis, nakahiwalay lang mga ninja ko sa main.
Kung kadalman nagbaba ng bahay. Kung kadalman on the way po from Tix 9 TV. Thank you, Teach. From Kung Kadalman. Lucky Chan. Miga love shout out. Di cute tamsak ulit ho. Salamat. Miga love shout out guys. Sa 6 million in the house. Tinagat ako ng lamok. Hindi talaga. Yan, mega love shout out guys. Tamsak Dan from Time is Gold. Salamat. Kung kadalman Dan Polpak Loads. Thanks from Tix 9 TV. Bababahay nyo po Ibel all ko from Kung Kadalman. Matulog na host. Enjoy your live streaming. Sige po. Salamat. Sulong anak. Salamat talaga. Gandang gabi from Time is Gold. Gandang gabi din po. Thank you, Tix9. Visit ako ulit sa iyo, bro. Pulpakin ko from Kung Kadalman. Mega love shout out, guys, sa 5 million in the house. Diba, nakataas ang paa.
Yan, nagbaba ng bahay si Sulong anak. Baka niyan pakalablab mga lalabs. Baka may gusto makipagdikitan, iwan lang ng bakas from Sulong anak. And guys, dikitan nyo po si Sulong anak guys. Maraming ayuda yan. Bigyan mo kalab shoutout guys. Sulong anak on the way po from Tix9 TV. Kung kadalman pinanood ko na buo yung upload mo last week na kanta mas. May bakas doon. From Orpa, Bastawag. Guys, thank you guys. 5 million in the house. Bro, Tix9 music lover ka pala. Pulpak ka sa akin, patuloy sa ginagawa mo, galing mo pala. From kung kadalman, sis, silip-silip din ako kay sis. San Sheriff? Sige, sisikoy. Salamat, sisikoy Orpa. Iwan lang kayo baka sa didikit bukas ko na kayo balikan. Doble balik sa inyo. From Sulong anak. Copy or pala pagbahay ulit bro ay watch ko to 2 minutes lang from kung kadalman. Sulong anak, dan pulpak sa'yo loads from Tix9 TV. Mag-iwan ng bakas pero sa bakas nagdikit iwan ko sa inyo na ganyan kayo lang. Humusga sa akin hihipis from kung kadalman. Kung kadalman, thank you po from Tix9 TV.
Nan kung kadalman, thank you po from Text9 TV. Wisi bro, wag mo akong kalimutan ha pag sumikat ka. Hihihi. From kung kadalman. Oh, malaki na ng bahay ni kapatid Text9 TV. Bigay love shoutout guys sa 4 million in the house. Nakataas niyan pa ako. Hihi, sana nga sumikat, hihi. Ayos din mga song cover mo, loads kung kadalman. Madam host, baka po may paayuda ka dyan, hihihi. Baba ka nga ng bahay mo, kapatid Text9 TV. Music lover din ako, pero di ka tulad sa'yo bro, na patok sa ngayon. Baba ka nga ng bahay kapatid Text9 TV. Baka ikaw magpapayuda sa akin, kapatid. Mega love shoutout guys. Ay, hindi pa pala ako sa'yo dikit, kapatid. Sige, ayudahan kita. Dali 6'3" ka. Naduling na talaga. Dikit ko sa yung min ko. Sulong anak, andun ka pa ba? Ayan. Dali ayudahan nga kita rin. Ayan, dinikit ko na sa yung min ko. Sulong anak, tulungan mo naman ako. Dinidikit ko na yung iba kong ano. Ayan, 6:55 ka na. May isa pa.
Sulong anak, tulungan mo naman ako si ate mo. $6.55. May 6 anak ka pala. Ano yun, host? Tulungan mo nga ako si Tix9, payo naman. Payo naman kapatid. Yung nakapin, ayan oh. Ayuda pa kayo, tulungan mo man ako kapatid, sulong anak. Andyan ka pa pala, di ka patulog. Salamat kapatid, sulong anak. Kung kadalman, napansin ko po sa content mo, puro song cover. 3 na dinikit ko sa kanya, host. Ako rin 3. Yung min ko dinikit ko na. Dali ah. Apat na lang bigay ko sa'yo. Bukas na lang yung iba. Sulong anak, thanks po from Tix9 TV. Thanks po, Madam Host. Yan 3 na yung binigay ko sa dyan. Saglit lang ha. Patay, lubat siya ba? Sisi Kuy Urpa, sis, tulog na ako. Bukas ulit. Good night and God bless you. Everyone from Orpa. Sige, Sisi Koy. Insakto 650 siya kanina nang nagdikit ako. Ay, okay. Kasi ano siya ngayon eh. 656, 3 kay ano. 3 din sa akin, kaya 656 na siya. Salamat, kapatid ni Sulong anak. Grabe sis, ramdam ko na puyat ko. Ako sisi ko, ang dami ko na ibag. Ay, naku, lobat pa ako. Ayan, namamatay na siya. Kawawa na may isang cellphone ko. Charge ko muna siya. Bukas na yung iba, kapatid nga Tix9. Ayan, ang lubat na ako. Bukas na kapatid nga Tix9, dagdag ko yung iba. Ayan, nandyan pa si kapatid nga Orpa, may ano pa yan. May payuda.
Sisi Koy, Cyril, mega mega love shoutout. Tagasan ka sa atin or pa basta wag. From Sulong Anak. Okay, Madam Host, thanks po. From Text 9 TV. Bukas na lang yung iba kapatid, lobat man ako. Naka-charge. Balik ka ulit kapatid. Dagdagan ka o. Ko ulit yan. Salamat Sulong Anak. Yan, bukas na lang kapatid Kasi lubat yung cellphone ko. Ayan, dadagdagan ka pa ni Sulong Anak yan. Tapos ni kapatid nga Orpa. Aba, gising pa yung anak ko doon sa Pinas. Tulog na mga kapatid from Sulong Anak. Oo nga kapatid, Sulong Anak, 11:16 na dito. Hinantok na talaga ako. Alam nyo guys, hindi ako sinama ng mga amo ko sa labas. Kasi yung bata nandun nga. Yung apo niya ba, pumunta dito. Isang nagbantay dun sa apo niya, hindi sumama. So ako sana. Pupunta naman sila sa birthdayhan kasi. Yung amo kong lalaki, sabi naman, anong gagawin ni Lindit doon? Tunga nga. Yun, sila na lang. Buti naman sila lang. Sana kung nakapag-ilis. Diba? Kating-kati pa naman ako mag-ilis. Kasi namimiss ko kayo mga lalabs. Okay po, saan country ka po ba? Ka po host? Nandito ako sa Jordan, kapatid, Tech 9 TV. Dito ako sa sa Jordan. Kaya hindi na lang ako pumunta doon. Buti na lang hindi ako nakapunta. Antok sana ang abot ko doon. At least dito, antok man ako, di ba naka-white rin ako. So nakilala ko kayo. Bukas na lang iba kapatid Diyan naman si Sulong Anak Tsaka yung iba yung ayuda ko. Tapos what's our din. Malaki na ba what's our mo kapatid 69 TV? Mega mega love shout out guys sa 4 million in the house.
1 hour pala advance ng oras dito sa Oman host. Ay, nasa Oman ka kapatid, Text 9 TV? Kunti pa lang watch hour ko. Pareho lang kapatid, Text 9. Watch hour din kailangan ko. Pero kahit malit pa yung watch hour ko, magpapayuda rin ako ng watch hour. O, diba? Bukas, play kita. Matagal ka na sa Oman? Miguel love shout out guys. Three years na po, manager namin, Jordanian, taga dyan po. Ay talaga, tagal ka na rin pala, tapos yung manager nyo, taga Jordan. Wow, mabait naman yung manager nyo dyan. Mega love shout out guys sa 4 million in the house.
Sirado ko kan pintuan doon. Yes, ma'am, Lydia from Walmart. Bahay mo, Jomar, please, ma'am. Please. Mabait naman, host. Mahigpit lang. Mabait na Oo, ganun. Kapatid text na yun. Yung iba kasi mga ano dito, yung ibang mga Jordan yan ba? Umano sila, masusunod. And guys, magano na tayo guys. Natulog na tayo. Inantok na ako. Bukas na tayo ulit. Antok na talaga. Salamat, kapatid dito. Sisipol. Sige guys, good night na guys. Bukas na tayo ulit guys. Okay host, tulugan na. Good night. Thanks po sa ayuda. Welcome, welcome kapatid. Text9 TV. Salamat din. Good night. God bless. Ingat kayo dyan. Sige guys, mag-ina ako. Bukas na tayo ulit guys. Love you all. Bye bye. Salamat.